What is this? Put it in your bag. I don't have bag. Then put it in mine. Oh, then put inside your own bag. Now. And you can put. Please. Bribery. I bring it home. No need to put inside your bag. Why? The pocket will just fall every time. The bag is much more safe. Okay then, go back to your class now. Bye. My class doesn't start yet. Hasn't started. Okay, go then. Bye. Bye. Kasla na angot man. Tenants. Luto na daw yung maha ni ate Jen. Naaamoy ko na. Te Boss G, make love shout out. Dito ako sa labas ngayon. Taran! Hi Ate Desi, make love shout out. Andito ako sa YMCA. Ang bata. Oo nga eh. Nakakatakam na yung maha. Tenants, yung Shanghai. Nagayang roar sila. Nakakaantok nga eh. Parang naulan. Sana bukas hindi yan uulan. O nga, yung Shanghai. Naaamoy na yung Shanghai. Naambon sa labas ngayon dito. Umaambon nga ngayon. O nga, paglabas ko kanina walang ulan, walang ambon. Pagdating ko doon sa may tulay, sus na ambon na. Dan sa Pilipinas, na ulan. Ayun lang. Sarap ng tusok. Ayan, Kapsat Kabatang TV, may jacket ka na. Malamig pa naman. Sarap ng tusok, sagad. May galaw shout out. Tambay lang dito, prepare ko yung Shanghai. Sabi ko na nga, speaking of Shanghai. Salamat sa patusok, guys. At lutuin ang gulay ng pansit. Ayan na, ready na. Anong oras tayo bukas gagayag daw? Anong oras magbukas yung pizza dito sa atin bukas? Mga 8 na, no? Umaaga sila nagbubukas. Rest day na. Saan punta nyo? Punta kami maghanap ng videohan bukas. Parang mga 7:30 ata o 7 sila nagbubukas yung Pizza Hut dito sa may Ginsa, no? Oh, ang bilis nga ng araw eh. Day off na ulit bukas. Pupunta kami sa doon sa may tawag dito? Kung saan pwede mag-video para may ma-upload. Ay, oo. Ako na lang bukas magbukas. Kakatukin ko na lang sila.
Hi, Mekong. Hi, Mekong, my friend. Mega love shout out. How are you? Thanks for coming. Thanks for always supporting our premiere. Yes, I give you already. Sak, Sak, what time the Pizza Hut open tomorrow? The restaurant. I don't know. Breakfast. A breakfast time, right? Right. Okay, then go already to your class. Bye. Sabi ng alaga ko pag breakfast daw nagbubukas na sila kasi marami daw nakain doon pag agahan. So it means maaga sila nagbubukas, di ba? Ayan, try mo na lang maaga. Oo, te, baba na lang kami bukas mga 7:30 ganon. Naambon nga ngayon. Uwi muna ako para kumuha ng payong. Mamaya ko pa yun susunduin. Ayan guys, oh, makulimlim. Bochot, mega love shout out. Tamsak. Goy, kalami sa tamsak. Agoy, wala pala siyang jacket. Giniginaw. Dali lang. At bibigyan kita ng jacket. Ayan. Matalisod ka dyan. Ayun, hindi na siya umikot. Nawala yung nawala yung wifi kasi nakikonek ako doon banda. Ngayon okay na. My friend Mekong, how is the connection now? It's not connecting anymore. Ayan guys, ang panahon ngayon dito makulimlim. Sana bukas day off, hindi uulan. Good wifi. No, I use my data now. I'm walking outside, going back home. Ayan o. Kalami! Sa tusok ni siya. Sagat na ba yan siya? Ay! Ito yung masipag na nagko-collect ng karton. Marami na siyang na-collect na karton. Ganito dito sa probinsya guys, oh, malamig. Tingnan si Lola, oh, balot na balot. Ayan. Ayan. Hi everyone. Ibig sabihin niya. Oh. Yeah, I just want to say congratulations again to our new member. Yung mga yung bagong monetize dyan. Mega love shout out. Happy earnings na.
Kaya, hala yung train guys, oh, na flat. Joke lang. Ay, kalami talaga sa tusok. Ay! Yan, 8 people. Mega love shoutout. Huwag ka munang, huwag mo munang ilakas yung ulan mo. Ay, kay wala akong payong. Whew. Dito ang teritoryo namin, guys. 'Di ba? Maganda. Saan ka ba kasi galing? Galing ako ng YMCA, naghatid. Tapos mamaya susunduin ko ulit. Pagkatapos ng sundo, pupunta kami doon sa kabilang banger magdi-dinner. So, safety, hindi ako magluluto. Safe ako, walang hugasan. Punta kami sa kabila makikain. Ayan na guys, dito na yung mansion namin, oh. Ito, yung mansion namin. Hanggang doon sa taas. So hanggang dito na lang yung live ko guys, kasi pagpasok ko mamaya sa lift, mapuputol kasi walang signal. Oh, sana oil. Ito naman yung Christmas tree namin dito guys. So, maliit lang siya. Ito naman yung orchids namin dito guys. So, di ba ang ganda?